Question, saan nga ba magandang bumili ng Korean snacks online? Sa Sesko Shopping or sa K-Mall? Annyeong! Break muna tayo sa lessons today para makapahinga kayo. Ano muna, usapang pagkain muna tayo. Yes. Pero hindi lang basta pagkain, Korean snacks at kung saan kayo pwedeng bumili nang hindi umaalis sa bahay. By the way, hindi to sponsored Bumili talaga kami from Sesko Shopping and K-Mall para ma-compare and ma-share namin sa inyo yung experience namin. Hopefully makatulong to sa inyo sa pagpili ng online store for your Korean snack needs. Let's start! Meron tayong tatlong criteria. Snack selection, ease of ordering, and speed of delivery. Tapos, gagamit tayo ng 1 to 5 Gummy Nayon rating for each. Unahin natin yung Sesko Shopping. So in terms of snack selection, hindi ka na mabibitin kasi meron silang assorted Korean noodles. Pero heads up lang, wala sila nung mga instant, yung lalagyan mo lang ng mainit na tubig. Tapos meron silang iba-ibang flavor ng rice cakes, snacks, candies, cookies, chocolates. Merong assorted frozen meats, pang bulgogi, samgyeopsal at Korean barbecue. May roasted seaweed. May iba-ibang klase ng coffee, juice at milk. Meron ding Korean sauces at seasonings. Tapos meron ding mga Korean canned goods. Dahil dyan, bibigyan natin sila ng 5 Gummy Nayons for snack selection. In terms of ordering, okay naman siya overall. Super simple ng process na kahit first time mo mag-internet, makukuha mo agad yun. Although medyo hassle lang na walang add to cart or buy now buttons dun sa product selection page. So, kailangan mong pindutin yung item na gusto mo para pumunta sa product page, tapos doon ka pa pwede bumili or mag-add to cart. So, open nyo na lang sila sa new tab, tapos doon nyo i-add to cart para hindi na kayo pabalik-balik. At dahil sa minor issue na to, ibigyan natin ang Sesko Shopping ng 4 out of 5 Gummy Nayons for ease of ordering. In terms of speed of delivery naman, never pa kami naka-experience ng delay sa kanila. Pero, GCQ time yun nung nag-order kami. So, hindi namin alam kung gaano katagal, kunyari, naka-MECQ or ECQ sa area nyo. Pero, ang bottom line, once ma-place mo yung order, wala ka nang gagawin, maghihintay ka na lang. And pwede rin cash on delivery. So, perfect yun kung ayaw mo nang ma-hassle mag-bank transfer o kaya kung wala kang credit card. At dahil dyan, bibigyan natin sila ng 5 out of 5 Gummy Nayons for speed of delivery. Pero heads up lang, hindi sila nag-ship outside of Metro Manila. So kung taga-labas ka ng Metro Manila, K-Mall na yung option mo. Foggy. Oo nga. Wait, magbabayad muna. By the way, kung nakabili na kayo sa Sesko Shopping, tas iba yung experience nyo, share nyo na lang sa comments. And with that said, review naman natin ang K-Mall. So in terms of snack selection, meron silang massive selection ng Korean noodles. Yung iba kailangan lutuin, yung iba lalagyan mo lang ng hot water. Assorted snacks, chocolates, cookies, at candies, canned goods, iba-ibang drinks like coffee, milk, cider, soda, and kahit energy drink. Tapos, meron ding malaking selection ng frozen foods like meats, dumplings, fish cakes, at pickled radish. Kung Kung masaya na kayo sa selection sa Sesko Shopping, masasaya pa kayo sa dami ng choices sa K-Mall. Dahil dyan, bibigyan natin sila ng 5 Gummy Nayons out of 5. In terms of ease of ordering naman, mas madaling umorder sa K-Mall kasi yung product page nila kung saan nakalista lahat ng products, meron ng mga add to cart button, tapos bonus points kasi pwede mo na rin baguhin dun yung quantity. So kung 2 noodles yung bibili mo, dun mo na rin i-input. Pero, medyo challenging yung confirmation part, yung pagtapos ka na mag-order. So, pagka tapos yung order, di check out, di ba? Tatanungin na nila kayo agad kung anong gusto nyong mode of payment, tsaka kung ano yung mode of delivery. So, pipiliin mo na yan. Tapos, makakatanggap ka ng email na
nakuha na nila yung order, tapos maghihintay ka na lang daw ng confirmation. Tapos, for some reason, 10 p.m. sila nag-text na tinatanong kung tutuloy yung order. So, butin lang gising pa ako. So, nag-confirm ako agad na, sige, tuloy. Tapos, kinonfirm ko rin uli yung mode of payment na gusto ko, tsaka yung mode of delivery. Tapos, Friday yon. So, pagdating ng Monday, may nag-text uli sa akin, kino-confirm uli, ibang number naman to, kino-confirm uli yung order ko. So, kinonfirm ko ulit, tapos tinanong ko kung kailan siya dadating. Tapos di niya ako nireplyan. Tapos, parang mga 45 minutes later, may ibang number na tumatawag sa akin. So, syempre hindi ko sinagot kasi bakit ka sasagot ng hindi mo kilala. Tapos, maya-maya, nag-text siya, tapos sabi niya, ready na raw yung items for delivery, pero tinatanong na naman kung ano yung preferred mode of delivery ko. So, long story short, bukod sa website na kinonfirm ko na lahat yung details, kinailangan ko pa uling mag-confirm with 3 other people bago pa lang lumabas yung order ko for delivery. So, parang medyo naging pointless tuloy yung pag-order sa website kasi parang hindi naman na-record yung lahat ng nilagay kong answers doon. Dahil dyan, bibigyan natin sila ng 3 out of 5 gummy Nayons for ease of ordering. Pero, once malagpasan nyo na yung order confirmation part, smooth sailing na yung delivery. Mabilis naman dumating yung order namin, pero baka dahil sa Metro Manila dineliver, tapos dito rin yung warehouse nila. So, hindi namin alam kung gaano katagal pag sa ibang area. So, para sure, i-contact nyo na lang sila. Pero, bottom line, in terms of speed of delivery, they deserve 5 out of 5 gummy Nayons. So, itali natin. For Sesco Shopping, binigyan natin sila ng 5 out of 5 gummy Nayons for snack selection, 4 out of 5 gummy Nayons for ease of ordering, and 5 out of 5 gummy Nayons for speed of delivery. For a total of 14 out of 15 gummy Nayons. For K-Mall naman, binigyan natin sila ng 5 out of 5 gummy Nayons for snack selection, 3 out of 5 gummy Nayons for ease of ordering, and 5 out of 5 for speed delivery. For speed of delivery? And 5 out of 5 for speed of delivery. For a total of 13 out of 15 gummy Nayons. So, in terms of social score, so in terms of total score, lamang si Sesco Shopping. Pero meron tayong special considerations. First, mas malaki ang snack selection ng K-Mall compared to Sesco Shopping. And marami silang no-cook options kung tamad kayo magluto. Second, may nationwide shipping ang K-Mall. So, kung di kayo taga Metro Manila, out of the question na yung Sesco Shopping. So, ang bottom line, kung wala sa Sesco Shopping yung snacks na hinahanap mo, tapos hindi ka taga Metro Manila, and hindi naman big deal sa'yo na mag-confirm pa ulit-ulit sa text ng order mo, K-Mall yung perfect option for you. Pero, kung taga Metro Manila ka, tas ayaw mo naman ng complicated na ordering process, and nahanap mo naman sa Sesco Shopping yung snacks na gusto mo, yun yung better option for you. So, i-comment nyo na sa baba kung aling online store yung pipiliin nyo. Tapos, i-flex nyo na rin sa amin sa Instagram or Facebook kung nakabili na kayo. I-tag nyo kami sa pictures. Bonus Korean word of the day! Ibig sabihin nito, to eat. Kasi, yun lang gagawin namin maghapon dahil umorder kami ng bao from Holy Bao. Comment nyo sa baba kung nabasa nyo siya. As always, kung nakatulong sa inyo to, leave a like and kudok hedyo sa'yo na rin para hindi nyo ma-miss yung next. Tapos, visit sarangculture.com/kshop kung gusto nyo ng ganitong masks and other K-pop things. 다음 비에 또 만나요. 안녕. Shout out kay Discover Bombi.